my vlog. Ayan, natagal ko na rin hindi nakakapag-upload kasi nga ECQ. Tapos, yun nga, bawal lumabas. And, ayun, nahilig nga ako sa BTS. Ngayon, nakuha ko na yung first album ko with them, which is Map of the Soul 7. Version 3. Ayan, so open na natin. First time ko mag-unbox, guys. Dumating na siya at last. Sa pag-open natin ay dito yung CD. Ayan. Tapos stickers, postcard. Nice. Cute. Tapos QR card. At gosh! Okay. Si Jean ang ating photo card. Ayan. Though si V yung bias card yung pero bias record ko rin ito. Si Jean. Nice one. Sticker. Notes. Hindi naman natin maintindihan as usual. Lyrics. Tama ba? And stable. nag-message siya sa akin na yun na, nag-restock na daw siya. Tapos, sabi niya, visit ko daw sa Shopee. Dahil ako nag-order. Siya wad yung pangalan. Nanti, set na nga, na-ship na siya. So, tara, unbox na natin siya.
Shopee account. Sila natin siya. So excited. Sana si Ting, si Ting makuha ko photo card kasi last time, sa version dito, nakuha ako. Pero okay naman, si Ting kasi file checker ko siya. So, ano na, we're hands up. So, mag-today. Hindi siya yung ano eh. Siya yung makli ng So, ito siya.